Hold up na po tayo. Teka lang, everybody look to the left, everybody look to the right. Paparating na tayo sa paroroonan natin. Silip-silip muna. Target acquired. Humanda ka sa akin ngayon. Silip-silip ka pa dyan. Ha? Ay, suta, nakita niya ako. Pababa na ho tayo sa pandaigdigang palapagan. Ngunit bago tayo bumaba, tayo ho muna ay mag-ehersisyo. Ehersisyo muna bago ma-hold up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 52. Oy kuya, may masama kang balak, no? Lakas na yan, uy! Okay, ikot-ikot lang. Ikot, ikot, ikot. Go dab him! 1, 2, 3, 4. Everybody say Kung Fu Fighting! Hoy! Hoy! Uy! Manda ka ngayon sa akin. Kamehameha! Hold up to. Sir! Sir, sandali lang ho, sir! Sir, wala ho talaga akong pera, sir. 100 lang pera ko. Sir! Sir, huwag niyo na akong hold up. Hindi ba na lang, sir? Maawa kayo, sir. Meron pa akong pamilya, sir. Pero, sir, meron ho akong delivery mula sa Lazada. Worth 300 pesos, meron ka ng chance ang manalo ng Realme 3. Handa ka na ba, sir? I-unbox na natin. Tara! Ito siya, oh, from Lazada. So, once again, meron kang chance ang manalo ng Realme 3. Tara, buksan na natin. So, okay nga po pala mga bata. Tandaan nyo na kapag gumagamit kayo ng gunting, ay magpaalam kayo sa inyong mga magulang or magpa-assist kayo kasi medyo delikado rin to eh. So, ayan na, bubuksan ko na siya, guys. Hopefully, sana manalo ako ng cellphone. So, ito na nga ho yung mga laman. Unahin na ho natin ang pinakamaganda. Ayan, Samsung Earphones S100. Subukan nga natin kung maganda ang quality nito. Handa na ba kayo? Tara! So yan, eto po siya. Tingnan po natin kung maganda ang quality niya. Kapit natin sa iPhone. Ganda po natin. So yun, for me, okay naman yung look niya. Tapos, pwede na rin siya makipagsabayan sa mga original na earphones. So, subukan natin yung iba naman. So, ito siya. Tabi ko muna siya dito. So, ito naman ay ang Vivo Spring Earphones. Ayan, bagay na bagay siya sa mga Vivo lovers out there. Tapos, pakiramdam ko, isa lang yung ano niya, oh, earphones niya. Tignan natin. Ay, dalawa pala. So, Isa lang yung ano niya, oh. Earphones niya. ay, dalawa pala. So, So, subukan natin siya. Ito. So, ngayon, pakinggan natin siya. So, yun, for me, okay din yung tunog niya. Kaya niya rin makipagsabayan sa ibang mga earphones na mabibili natin sa market out there. And at the same time, yun nga, gusto ko yung design niya. Kasi, alam niyo yun, para siyang convoy ganun. For example, hello. Paparating na po tayo sa Puerto Princesa Airport. Hello. Beijing, the plate number 5C8W. Please proceed to the lobby now. So, yan. Tapos, ano pa ba? So, ito naman ay ang selfie stick.
for selfie lovers out there and at the same time para sa mga aspiring vloggers. So, tingnan natin ha. So, eto siya. So, ayan siya. Susubukan ko lang. Dali lang. So yun, okay din siya. Tapos perfect siya for travel. Tapos hopefully sana next year makapag-travel na tayo when the pandemic is over. Magaan din siya. So okay siyang gamitin. So ang next natin ay Vaseline Body Wash. Subukan nga natin kung effective to. So yun, hindi talaga ako mahilig gumamit ng mga bagay. Pero, I mean, itong mga skincare na to, pero subukan natin siya. Body wash wala siya, hindi siya lotion. So, medyo malagkit siya sa katawan. Pero, ang huli nating gamit na makikita dito ay ang Uno. So, ayan siya. Perfect siya for family gathering. So, ayan siya. Ito, nilalaro namin to dati ng mga pinsan ko when we were young. Tapos, super effective siya. So, ayan siya. So, for me, sa halagang 300 pesos, madami kang bagay na nakuha like this. Una, itong selfie stick. Tapos, you also have these earphones, which is from Vivo. And you also have the Samsung earphones na maganda rin ng tunog. So, both are the same quality. Medyo okay yung quality niya for its price. And at the same time, you have this body wash if you're interested for skincare. So, ayun siya guys. Sulit na sulit siya for me. Although, sana nanalo ko ng Realme 3 kasi hindi na sa